Yes, mga kabistado, maayong gabi. Dire kita subong sa may area sa Mandaluyong Police Station. So din no, duha dire ka lalaki ang dakop no sa ginapatigayon nga drug bypass operation sa ano no, drug bypass operation sa City Intelligence Unit kag Station Drug Enforcement Team no sa Mandaluyong PNP subong no alas 10:50 sang gabi dira sa may barangay Bakhaw, Mandurriao no kag nakuha Andre duha ka ako na nakuha Andre no ang duha ka mga arestado sang tatlo ka plastic nga may unod no sang ginapatihan nga droga, mga kabistado. Sa karon nyari diri sila sa may paghinako sang Mandurriao. Okay, yari sila no nga duha mismo diri subong no sa paghinakop sa Mandurriao PNP, mga kabistado. Kag yari ang duha ka persona. Amo ni sila no mga kabistado ang na-arrestar no sa ginpatigayon ang drug bypass operation sa City Intelligence Unit kag tuwag sini sa SDET 5 na ako na Station Drug Enforcement Station Drug Enforcement Unit. Yari sila nga duha, mga kabistado ti nagapang humuko diri. Magkukuliwat ikaw to sa taga-Tabok Suba no? Sitio Ilaya. Ilaya Tabok Suba. Wala. Gagabol ako sa pila ko. Dira. Pero taga dayan gid ka. Paano ka muna dakpan dito sa may Bakhaw? Mali na gulatin kan. Nalutang sa kanila. Oo. Tayo. Nagbuti siya, tapos nagbuti mo nung ayun na. Oo. Iway di siya ganyo. Tapos Hindi yun, nagbigay na nag-agi na tapos patindo kumingin isa yung oh, sa pagkikisa sa inyo, nakuhaan ka mo sa Itong isa na kayo helmet ako ando yan. Oh, ikaw ya. Ako mo siya kasi. Isa ka sa siya. Oo. Pero ako muna nga nagagamit ka sa illegal na droga. Yung tangin mo diyan. Oo. Sino may pangalan na ito? Sir? Ha? Jo Muanya. Jo? Muanya. Muanya? Ang tuon ngalan. Ano? Oo mo na. Pila ni edad mo? 26. Oo. Jo, dugay ka na nagagamit sa sining... Kaya mo lang tatabuan niya, boss. Oo, natabuan lang. Pero kapila ka bisis ka magtilaw-tilaw sa sining illegal na drugs? Sama lang mo ba? Oo. So sa imo nga pag tilaw sina, ano ang first mo nga nabatyagan sa lawas mo? Ang epekto ya? Gangalang mo yung Nga no? para sa mga bintang ka mga mawaklan yung lang makabulig Ano pa? wala na. So boto balon nga talagsa ka lang gagamit. Taga-Tabok Suba no? Sitio Ilaya. Okay. Ang upod mo, nakilalahi ko mo? Hindi mo na kilala, boss. Bali na kita ilang mo sa kalugar ni. Oo, ito pasilong na sa kanang igawlan mo. Oo. Okay, sige dyan. Sir, ikaw sir, paano ka sir nga nakaabot sa may Bakhaw? Puwi na ako tani dyan. Kapuwi na ako tani. Oo. Galing ko yung nagpulat sa akong daka na lang
Sino na ang nagakuan si mo nga gahulat nga dira lang? Kaya mo ito, lalali ako. Mm. Nakapulit ako tani ko kayo eh. Kaya hindi ko taga-tira mo. Nagalapas mo. Din ka sa lapas. Sari-sari. Rizal Lapas ka. Di paano mo ito makunan nga hindi mo kilala tapos hindi na paulat niya? Gubra mo ko sa construction sir mo. Gubra ko sa construction mo. Sa construction kaya gobra. Sa subong, sige pa obra mo. Kaya na dyan, muntan ako kapon. Sa imo, pila ka bilog ka sa siya ang nakuha sa imo? Kaya kaya makuha nila sir. Huwag ka makuhaan. Ano lang na nakuha sa imo? Kaya na dyan. Why man? Pero, sino ang ngalan mo ni sir? Rolando Gonzales sir. Landon Rolando Gonzales. Sir. Oo. Ron, ikaw nagagamit man sa illegal na drugs? Gamit na sir. Oh, okay. Pero pagkadakop sa imo, ano, nakatapos ka na gamit o wala pa? Tapos naman dyan. Tapos na. Sa din nga balay ka mo nagakuan sini, nagakagto. Gamit lang sir. Then sa may Bakaw. Bakal. No, pero kilala mo man na yung ginakagtuan mo. Paano ka nakakatanga dito nga kung hindi mo kilala? May po din sir mo mga gubra man sir. Oo. Pero makuan ka, makilala mo nga ang balay nga nakagtuan mo. Hindi mo kilala. So, amo na nga nakalabot ka dito. Okay. Sige, no? So, amo ni ma'am. Live kami, ma'am. I like it. Action radio. Radyo Bisado. Oo. Yes, ma'am. Okay, no? May problema, ma'am, So, amo ni, no, ang ilang pag-explicar, ang nagtagtulang ko na sila sa lugar, ma'am, nga wala sila kabalo. Ini siya, nagulat nga hindi man niya kilala, pero nagulat siya, no? Sa service. Okay. Pero, arestado ni sila. Sa service, yan na lang bali na. Pero mga ino, ako yung previous yung rights ko yung officer ng ako. Kung ma-interview sa inyo, media, kung sabat ka mo, hindi nyo na yan. Pero kung ang pulis, ang uman, may right na kang mga bigpos, ha? Okay. Blur na ilang tsura. Siya. Kami lang. Okay. Okay, no? So, amo ini, sa gihapon, arestado ini sila, nga duwa, isa taga Haro, isa taga distrito Yasang Lapas, no? Rizal Lapas. Ang isa sa Tabuk Suba, Sitio Ilaya, barangay Tabuk Suba, no? Amo ini, no, mga kabisado. Kabisado. Okay, no? Detain ini sila. Detain ini sila. Okay na. Sige. So, sasani ang tinion, no? Yaring sila subong sa talapapan sang Mandurriao PNP ning mga arestado, mga kabistado. So para manindulong naton nga baligta, no, direkta diri sa may Mandurriao PNP. Kaupod sa kay kabisadong Aaron Ripuyo. Ako naman yung kabisadong Bonnie Sombringo. Basta balita kag serbisyo publiko. Radyo Bistado.